Ano ka na, ngay negrosaryo na to, manggihuyab bantang tanan. In the name of the Father, and of the Son, and of the ang amahan, tanaw siya siyang anak, ang anak, ang nanay, Pero kung manood tayo ng probinsyano, sus, wa jud manghuyab. Tinoo dili. It is asideia, the spiritual sloth. Kung misa, kanunay taman late. Kung artista, kung muari si Elias, mag-una. Alas 10 pa mo gawas, tuan na ka. Alauna pa. Kinsa day? Who is the source of your life? Who is the source of your energy? Not the celebrity, but Jesus Christ Himself. Ang ibang sekta, grabe yung kakanta ng Alleluia, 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 Lord. Mga Katoliko, nangaluya, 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 Lord.